Hello guys, welcome back to another episode. For today's video, i-share ko lang sa inyo kung ano yung trabaho ko dun sa bagong company na pinasukan ko. Bali, first day ko nung nakarang araw at sa ngayon, bali pangalawang araw. At sa pangalawang araw ko, binigyan ako ng assignment kagad. At same lang din dun sa company na pinapasukan ko dati. At yan, hindi naman mahirap sa akin, parang wala lang. Kasi kabisado ko na yung mga pasikot-sikot na ganong klaseng trabaho. Okay guys, share ko sa inyo kung anong mga ginagawa ko. Umpisa na po natin. Let's go! Yan, ito na guys yung ginawa namin kahapon. Tuyo na siya. Yan. Bali, reset ko yung mga ilaw. Yan, smoke detector. Saka mga yan. Yan, ito na. Nailaw na lahat ng kinabit ko. Yan. Yan na po. Nailaw na po yung mga ilaw. Yan. Tapos yung isa.
At guys, maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang po yung video natin. At kung bago ka pa lang po sa channel na ito, please do subscribe, like, and share. At pakita rin po yung notification bell para updated po sa mga videos na aking upload. Maraming salamat po. See you to my next video. Bye-bye!